Good morning, Ayapos! Please welcome Coach Brian Castillo! Your energy will bring me energy for today. Kasi as a speaker, mararanasan nyo rin yan, iba rin ko rin pa-public speaking na the crowd's energy will actually make the speaker's energy so high. So, I honor each and every one of you na nandito ngayon. Nag-prepare kayo, naligo, after mag-gym, diba? After yung morning rituals natin. Nag-prepare, nag-please talaga, and I can see, oh my God, so beautiful faces ng IM class. Palapakan niyo yung mga sarili, no? Because the last time I talked sa group ni Coach Rasta, sa Film Live pa kami, 2015. I just became the Rookie of the Year 2014 sa Film Live. Tapos kinuha niya ako mag sa team niya. Ganito din kadami, nasa isang floor din kami, pero mas mga bata yung mga nandito ngayon. Mas mga millennial talaga, as in mga, talagang, I can feel the aggressiveness. No? And in life, personally, that's the one thing na gusto kong malaman. No? Ever since I started doing sales, when I was a kid, it's all about aggressiveness. Yung nanay ko, pag binibigyan niya ako ng baon, bibigyan ako ng mga candies, yung mga kung ano ng mga laruan, tapos ibibenta ko yun sa mga kapitbahay namin, mga kalamang bata. Because back then, hindi lahat ng mga laruan sa mga candies na gano'n, nabibili lang sa kung saan. So I grew up in Tondo, Manila. So anyone na alam yung Tondo, Manila? Yeah? Narinig na? Yeah. Nakakasabi ko lang eh. Hindi nyo, alam niyo naman na hindi ganun kaganda yung buhay ko. And yeah, I'm honestly telling you, hindi ganun kami ka-well off. So my mom is a single mom, and I don't have any siblings. And all my life, talagang nagpakahirap siya to really provide for me. Kasi gusto niya ako mapadala sa magagandang schools. So I want to honor her, by choosing not to be an engineer, kasi sabi ko, engineer ako. But by fulfilling my passion. Yun. Okay? So everybody take a deep breath, inhale. So, kamusta ba ang IM class? Sino ba rito yung matagal na sa sales? As in, sabihin natin mga 10 years na nagsasales. Okay? Walang gustong umamin? Okay lang yan? 5 years. 5 years na. Mga nasa 5 years yan nagsasales. Yung mga rookies natin, taas kamay. Kung wala pang 1 year, yan. AMJ, Aguilar, yan. Ngayon pa lang yan, no? Diba? So, hindi na wala kung ano yung crowd natin. But, yeah. Let's get right to the point where I will actually give you yung structure namin on how to really be successful in sales. Yes or yes? Yes! Gusto niya? Yes! Okay, ito na. Huwag na tayo paligoy-ligoy pa. Kasi mamaya, may experience natin siya. After ko sabihin. Okay. Yeah. So ang sales, okay, just like any other industries in the world, is bounded by 3 factors. Okay. Let's start off with passion. This is your biggest why. I like what Leo said kanina. Do you really accept that you're in this industry already? No?
Forget about insurance, any other things na binibenta natin. It's all about the ABCs. Okay? So let's start with A. A is acceptance. Did you repeat it? Okay. Do you accept that you are already in this industry? Way back, mga ancient times, when we say sales, it's what we call bartering. Sabihin nyo ha? When you give something, you get something in return. Yeah? Okay. Bigyan kita ng isda, bigyan mo ako ng bato. Yes or yes? Yes. What's happening now? Kaya from point A to point B, hindi tayo maka-level up, is bibigyan natin sila ng service, hindi naman natin kinukuha yung pera. Yes or yes? So may mga blocks because of our or what we call PS. Ano yung PS? Oh, belief systems. Diba? Which is karaniwan naman eh. Kasi growing up, meron talagang ganyan. You know? So, when you accept that you are in sales, really honestly, when you are really accept that you're in sales already, dapat ma-discard mo na yung mga belief systems mo around it. Yun yun. Meaning, wala ka na talagang pakialam. It's all about you giving service, giving the product, tapos you get something in return. Wala nang hiya, wala nang kung ano-ano, wala nang fear, wala nang doubt, magbabayad pa to, pati delay niya. Okay, it's you know, lagi sinasabi sa akin, Coach Ras, it's not that I don't care or hindi siya, di ba, wala siyang pakialam. It's just, you know, loving yourself and not caring too much, alam mo yun. At the end of the day, it's the transaction na kailangan mangyari para magkaroon ng sales cycle. So you have to accept it. No? Huwag nyo sasabihin sa sarili nyo, never say to yourself na, bakit ganon? Or, you know, never ever doubt yourself around it. So that will actually complete this part. Okay? And of course, C stands for clarity. Okay. So how clear are you of your end goals dito? Papasok lang ako para meron akong pang part-time na income. Papasok lang ako para madadala yung pera, whatever. At the end of the day, how clear are you? Ito lagi ko sinasabi even sa mga staff ko, pag ina-hire ko sila, what do you want really? No, to happen in you. Kasi maraming sinasabi yan. Sige, let's have a sample. Anyone here brave enough to stand what's really the clarity of purpose para na nasa sales kayo ngayon? Sige. Ako, the reason why nandito ako sa sales, may purpose ko mag-feed ng malaking negosyo. Yes. But hindi ako makapag-negosyo kung hindi ako marunong mag-feed. So, yun yung, the reason why in-accept ko yung nandito ako sa sales. Dahil isang essential to na skill. At the same time, this is the fastest vehicle I can to move from where I am papunta sa dream ko, which is provide my family, give the best anything I ever have. Tapos tumira dyan sa Salendra, 3-bedroom! Walang paano naman daw! Yeah! Ano ba ang siyempre? Grabe yung sinasabi ni MJ, grabe yun. Nakaka-lulay. Anyone else? Last one. Last one. Hindi niya pa masabi. Sige. Nahihiya pa siya eh. Wala pa siyang clarity talaga eh. Yeah, for me, I'm here also for the sales. In this regarding belief system because I really want financial freedom and time freedom. Financial freedom. I can do whatever I want to do when I wanted it to do it and I wanted. Thank you. Palamakan natin. Ako, I'm very clear, I want money. Wow! Ito po eh. Palamakan natin si Leo. Is money evil? Ba't hindi niyo masabi? Sa Rendra, business, financial freedom, lahat yan, it all boils down getting this eh. Diretso yun na ako. You know, when I interview,
What do you want? I want more money. I want the money to flow. Sabihin mo nga. I want money to flow. Di ba? Limitless nga kayo eh, di ba? So, we want limitless money to flow. Di ba? I-feel mo yun. I-feel mo yung energy. Lagi sinasabi sa akin, okay, imagine nyo, di ba security bank pa tayo, BPI, whatever. Imagine nyo yung account nyo, yung commission nyo ng Friday is okay? Nakikita nyo na? Nakikita nyo na? Nakikita nyo na? Oo. Yan, okay na? Okay pa? Okay pa rin? 100 million? Yeah. So honestly, I'm earning 500 to 600,000 a month sa FW ko lang. Ha? Just want to be honest with you. Ha? Sorry. Sa FWD na lang pag-usapan natin. Okay, so, hindi siya like, pagpasok mo yun eh. But, malinaw kasi ako na gusto ko mag-earn na at least 5 million dito. Per month kasi ang in-earn daw ni Miss Bonnie, so kanina natin, mga 6 million. So, per month. So, malinaw ako. Pagpasok ko pa lang, ito yung gusto ko. Okay? So, pupunta ako dyan. Malayo-layo pa. Pero, 10% pa lang. Pero, malinaw ako. That's clarity. Hindi mo masabi na kailangan mo ng pera eh. Pag-harap mo yung client, 1 million ilalagay mo ha, 1 million ilalagay mo per year ha. Hindi mo masabi. Sarili mo, hindi mo masabihan, ito gusto kong kitain ha, ito gusto kong kitain. Pag nag-1 million a year yung premium, say 5 years, meron almost 300,000 minus tax. Yes or yes? Yes. Hindi clear content yun. Before ko mag-meet yung client, I would say to myself, sabihin ko, ito yung gusto kong kitain sa taong to. Ito. Malinaw. It's not even. It's declaration. It's making sure clear ako doon sa purpose ko. Bartering eh. Diba? Pag hihirapan kita, sa servisyo kita, gagawin ko lahat, ito yung gusto kong kitain sa'yo. Yes or yes? Yes. Yes. In the first place, if hindi nyo marating yung ABC, mahihirapan kayo sa sales. Mahihirapan kayo, honestly. So do you want to practice? Yes. Everyone stand up. So group yourselves, hindi na natin gano'n kabilis ha. From kung sa unang nandito sa IM class, nasakto yung pinakaunang nandito. Yung pinakaunang sumali. Okay? Sa agency, sponsor. Hanggang ko sa mga bago lang na code, or yung mga hindi pa na-code, dito kayo sa dulo. So payo yan, payo. Arrange yung sarili nyo. Tingnan natin. Kailan nyo naalala anniversary nyo sa sales. Ready? Begin! Basta pag bago, magpapagin kayo dyan. Okay. Sige po, pakialis naman po yung view na linya natin. Okay lang po ba kayo dyan? Baka nahihiya pa po kayo. Okay lang. Huwag kayong mahiya kasi tingnan nyo. Itong arrangement na to really works for DC Alliance every time nag-workshop kami. Yung pinaka-luma at pinaka-bago, sila yung magpa-partner. Oh, nothing wrong with it, you know? Kami pala din, sa mga Pioneer? naman, kapwa naman Oh!
partnerin. Yan. Sige po, lapitan niyo na po yung magiging partner niyo. Yan. Same, malapitan mo yan. Sige po, lapitan niyo na po yung partner niyo. Hanggang sa mabuo kayo. Hanggang sa mabuo kayo. So, lahat mo po kay partner na? Make sure hindi nyo kasabayan yung partner nyo, kaya ka pinareach kayo ng gano'n. Diba? Kasi you will really learn that sa partner niya. Okay, so I want you to sit down. Gawin ng diet position. Pero facing muna. Yan. So, kalat kayo. Spread out. Make sure you are... Yeah. Make sure you are with your partner, pero make sure nakikita niyo ako. Okay lang ba yun? So can you please spread out para hindi nagkakarinigan yung mga magpa-partners? Yan. Okay? Okay. So make sure lang nakikita niyo ako at walang nakasandal sa pader. Kasi pag nagsa-diet ako sa Discovery, sumasandal ako sa pader, tapos natutulog ako. Yes or yes? Yes. So walang matutulog. Kailangan nyo i-enjoy. This is an experiential thing for me. I don't do seminar or yung mga to. Gusto ko na-experience nyo firsthand yung pinagsasabi ko rito. Okay? So this is about the passion. Alright. So, when we talk about yung clarity, acceptance, belief yan, mga yan. Pero kami tinatawag na root. Sabihin nyo nga? Root. Yung root of the matter na yan, that will actually be, it's just a one word. It's just a one word na person or kung sino man or bagay na talagang kailangan pangawakan mo yan. And I encourage you to really write it down. Kung ano man yan, mapipili yung root nyo. Like for me, my root are yung dalawang kids ko. Isang 7-year-old, isang 6-month-old. Whatever happens, whatever shit happens, sila yung magiging, I will back on them na I will do whatever it takes to be successful. Okay. So dapat meron kayong root. Kasi hindi yan, never yan makukuha sa inyo ng kahit sino. Whatever happens. So importante na malinaw yan. So para mas malinaw yan, you will really make sure i-declare nyo siya sa partner nyo ngayon. Okay ba yun? So face your partner and look in the eyes of your partner. Okay? Okay? Do you like your partner? Yeah! So if not, pretend na lang, diba? Hindi naman yun, diba? So partner A, raise your hand. Partner A. Okay? So tabingin mo si partner B, sabihin mo, ikaw mag-umpisa. Partner B, dahil hindi ka aggressive, di ba sabi ko maging aggressive, ikaw may mag-umpisa, okay? So partner B, I hope na hanap mo na yung root mo. No? Dapat alam mo yan. Make sure you declare it kay partner A. Okay, you can start with, alam mo, ginagawa ko talaga itong sales. It's because of this one. Because of this root that I have. Ito. Okay? Huli na? Okay. 1 minute, partner B, take a deep breath, inhale. Exhale. O, partner A, makinig ka lang. Kasi you will have your turn. Okay? Huwag kang epal. Okay? Partner B, ready? Begin.
Alright, time's up. Take a deep breath, inhale. Exhale. Partner A, go naman. 1 minute. Your room, ready, begin. Alright, time's up. Take a deep breath, inhale. Exhale. Give your partner a high five. Sabihin mo, artista ka na! Diba? Galing nyo nga eh. Diba? So, who wants to share? Anyone wants to share how they feel about yung route na sinabi nila, na-declare nila? Kasi once na-declare mo, it's out there. So, wala ka na magagawa. Kailangan panindigan mo yan. So, anyone? Yes! Kasi yung root ko talaga. My root, as I shared with Carl, are my wala pa man they 3 kids ko. I have 3 kids. They're turning 5, 7, and 3. Ano ba ako? Hindi. I have my 3 kids, and the reason why I'm doing sales is really for them to have more time with them while I'm earning my dream and bringing them to school, cooking for them, and then serving a lot of people, most especially the most dearest and near to my heart, which are my friends and my family. And sila yung root ko as well as my husband. Kasi I want us to live yung dream life namin na wherein sama-sama kami. Kahit busy, we have that time to spend with each other. Sila. Grabe! Napaan niya ulit natin sobrang feel you, and I want to thank you and honor you to being very honest and bold about it. Guys, ito is really important in sales. I've been in sales ever since I can remember. Guys, tingnan nyo when I was selling real estate, people mock me, people sinasabi lang, hindi ka lang, kaya ako nasulatan yung goal. Kasi I want you to take pride. Hindi lang tayo ahente, professional tayo. We're like lawyers, accountants, doctors. Professional service yung ibigay natin. But we trade something for something. So at the end of the day, we're given professional fee. Kaya nga, yung tax natin. Yeah. So, at the end of the day, guys, mag-up and down yan eh. Mag-up and down yung buhay natin sa sales. No? Sabi pa ng iba natin nangyayari sa buhay natin. Ito lang yung panghahawakan mo. So dapat malinaw yan sa'yo. Yung mga taong walang ganyan or hindi pa nila mahanap, hanapin niyo muna. Kasi kailangan niyo yan mahanap eh. As much as possible. Right now. No? So ngayon, nakapartner kayo with someone na matagal na sa industry or mas matagal na sa inyo. You know, learn from them. Tignan niyo kung anong pinanggagalingan nila. So, may nagtanong sa akin, up and down niya ang sales, di ba?
Meron pa yung mga platoon, sales platoon. Inaaral natin yan. Kung parang hindi ka makaget over dun sa level na yan. So, sabi sa akin ng tao, Coach, ano bang difference ng MDRTs dun sa mga hindi na-performers, sa mga regular performers lang? Isa lang ang sagot ko. Sabi ko, Team, ano ka ba? It's very simple. Makikita mo naman eh, kitang-kita naman eh. That's the one thing that will actually give you that license to really, diba? Be at the top of your game. Anywhere is consistency. Yes or yes? Yes. Na-inlove na po kayo? Yeah? Lagi tinatanong ni Insyong sa akin, na-inlove ka na ba? Yes. Yeah. Kung na-inlove na kayo, kung maliligaw yung mga, diba, yung mga, imagine nyo, nung naliligaw ba yung partner natin or pinaliligaw sa inyo ngayon? Diba, bro? Diba gusto natin, ano gusto natin sa manliligaw natin? Ano? Ano? Bukod na mayaman. Consistent na mayaman. Hindi lang mayaman. Diba? May mayaman kasi, baka bukas wala nang yaman. Consistency pa rin. Consistent na mayaman, consistent na gwapo, consistent na naliligo, consistent na mabango. Consistency. Yes or yes? Yes. So it's the game that you have to really play. Consistency. Nag-MDRT ako this year, nag-MDRT ako next year. Sumunod, hindi na. What does that tell about? Idol ko si Ras, 5-time MDRT. Palakuhan niya naman si Coach Ras. Kita Inday, 26, 27 years, TOD. Fry Castillo, 4-time MDRT. When I started 2014, pumasok ako ng February, namood ako February 1. Nag-MDRT ako ng October 2014, pumasok ako. Okay, so, ganun eh. I mean, from then on, dire-diretso, hindi ako papayag na hindi ako magkaroon ng MDRT. Sabi nga natin sa MDRT, minimum delivery requirement. Diba? Yun yung parang, ano natin, mindset about it. Dapat minimum MDRT ka. No? So, pag level up, COT. Yan. So, sa insurance industry, dun sa real estate industry pa na meron ako rin, consistent award din being a broker. I mean, it's all about you taking that level. Do you know how to do that? How? Ask me how? How? Structure. Diyan kayo magaling, honestly. Ang nagturo sa akin ng structure, si Ras. Sabi niya, Brian, galing-galing mo. I remember this clearly, 2014, yung awarding namin sa Las Vegas. Sabi ko, ang galing-galing mo, pero ang kulang sa team mo, siya sa'yo structure. So yun yung kinopya ko talaga. Honestly, alam niya yung kinopya ko sa kanya, the structure. You know? Kasi wala kang structure, babagsak na eh. Diba? Three-legged success. Ang tawag ko dyan is success criteria. So, what about structure that we did, yung minodify ko dun sa team namin, na nag-create kami ng almost 100, 250 cases a month. Okay ba? Yes. Tapos si Insyong, di ba, alam niyo naman kung paano kumalaw yan. Kung hindi ako leader, lalabanan ko siya. Alam niya? Kasi competitive kami sa isa't isa. So dati, nung nasa Film Life Days pa, nagsi-16 cases ako, 20, siya rin, nagto-20, gano'n. So ngayon, nag-ibalik niya. I mean, paano nangyayari yung ganong structure? It's all about the 3 Fs na ginagawa natin. So first, dito kayo magaling for sure. I-experience natin itong first step. Ang tawag ko sa first step, thank you for coming for my talk. Ang tawag ko sa first step would be feeling selling. Ulitin nyo nga. Yung iba kasi hindi alam na when they sell, it's not about
the product. It's about emotions. Okay? Napadaan ako sa SM, sa Glorieta, sa Trinoma yan, di ba? Napadaan tayo dyan. Tapos, wala ka namang balang bumili. Tapos may nakita kang, uy, kulhan! Grabe, bagong kulay! Di ba? Tapos bili ka agad. It's about emotions. Napusok ka ay, ba't I love at first sight sa damit, sa sapatos, sa sapatos. Patay ka ngayon. Hindi pa ka bumubo kay bibig ng salesman eh. Diba? Pagpasok mo pa lang, size 8, size 9. Diba? Size 9 of this. May discount ba? Mga ganun pa, no? Feeling selling. Importante yan. No? Importante yung feeling selling. When we sell, ano yung sinisell natin, honestly? Anyone? When we sell, ito muna, we sell ourselves. Yeah? If you can sell yourself, how can you sell the product? No? So, kaya ako, kung nakikita niyo ako sa office lagi or kung saan man, kahit nagpa-basketball nga daw ako, naka-suit up ako, tinigaw ko nila ako. Kasi baka after ng basketball, hindi naman naman ako naglalaro. Before, tas after, mag-ibase ka, naka-suit up. Kung saan ako basta, may client ba ako, kahit wala naman. Baka kasi mga ka-basketball ko, interesado rin kumuha naman yung offer ko. So, wow, grabe na ako, professional. Naglaro lang for 2 hours, tapos pag-alis, trabaho ulit. Kahit wala na, uwi na ako nun eh. Sino niloko mo na sa sila tapos sa basketball, nagkakit pa ako, di ba? Pero anyway, syempre, kinakagat nila. Kasi I'm selling myself. That's one way of selling myself. Diba? Sabihin ni Leo, can you just give a hand to Leo? Wala akong hand to Leo. Hindi yung, sorry lang naman po ka. Gulat siya, yes! Di ba? Kahit wala pa date, yes! Tapos sinabi niya, anong date? Di ako pwede niya nito. So, renegotiate na. Pero, it's, when I talk anywhere, I sell myself eh. At the end of the day, ito lang, makuha niyo lang talaga to, guys. Everything will be easy for you. Honestly. Bakit? Yung product, maaaral mo yan eh. Okay? Kung tamad ka naman mag-aaral, hindi mo gano'n ka na lang, mangopya. Diba? I mean, or mag-leverage ka. No? Hire a secretary. Tapos siya yung pag-explain mo ng product. And honestly, you sell yourself to the client, love na love ka ng client, trust na trust ka. Okay, now here's my product manager. Mr. Leo, Leo, take it away. Okay, ito po yung set for that. Diba? Possible? I mean, guys, let's be honest. For sure, yun ang ginagawa rin ng mga matatagal na dito. Di ba? Yung mga talagang, I mean, hindi lang nila yung inaamin. Pero, guys, come on. The-best ko na sila ng interview. I know how they work. I do the grind. Pero, I'm in the space right now na papunta na ako sa kanila. No? Na if every call I make, every call she makes, dala niya agad na sekretary. Si Panopio, may kasama siya agad. Iba pa yung driver. I mean, guys, you have to level up. And leveling up is really more or less rooted in this. Okay. Hindi mo ba magbenta yung sarili mo, mahirapan kayo. Okay. So, let's see kung kaya natin ibenta yung sarili natin. Yes or yes? Yes. Face your partner. Okay. There are two things to really, and alam niyo na to, there are two things to really make sure ito lang yung iiputan mo when you sell yourself. Number one is pleasure. So partner A, raise your hand. Sabihin mo, ako naman. So ikaw mag-umpisa, partner A. Partner A, you have to tell a story to partner B, a story in your life that the most pleasurable thing na nangyari sa inyo. Oh God, when I was in Vegas, alam mo yan, kasama ko kasi Coach Ras, went bar hopping, ganyan, sobrang, diba, nakalimaw kami, everything's free, na-upgrade pa yung hotel namin, Caesar's Palace. What's the most pleasurable moment na naaalala mo? For sure meron. For sure meron. Iwasan nyo na lang yung mga topic about sex, yung mga MJ, okay lang. And iwasan na lang natin. But that's the real most pleasurable. Okay, so, siguro yung pinakamalaking nakuha mong commission, no? Inspire mo naman yung kapartner mo. Inspire mo yung kapartner mo. Or magandang award na nakuha mo, di ba? Bukod sa mga best mom, best dad award, yung mga pinakamaganda talaga.
So what's the most pleasurable moment in your life? Okay? 3 minutes. Partner A, take a deep breath, inhale. Exhale. Partner B, relax ka lang kasi ikaw naman yung next. Okay? Ready? Begin. Alright, time's up. Take a deep breath, inhale. Exhale. Again, inhale. Exhale. Eh, may mga nag-aapiran pa, ha? Kung talagang pinapit yung energy, di ba? So, importante dito, tignan nyo kung partner B, kung na-feel nyo talaga sa partner A dun sa pleasurable moment yun. Diba? So, importante yung feedback. Alam nyo naman yan, di ba? Feedback leads to what? Feedback leads to growth. Growth leads to happiness. If you're not happy right now, hindi ka kasi nag-grow, you're dying. Ganun lang yun. Wala kang masyadong narinig na feedback. Diba? So magpa-feedback ka ngayon, be open around it. So open body, partner A. Partner B, it's your time to shine. Give the most honest and open feedback kay partner A. Okay, so kailangan niya yan. And mamaya, ikaw rin naman bibigyan niya ng feedback. So, kumanda ka. Okay? So, yan na. 1 minute, bigay mo yung honest talaga. Hindi kita naramdaman. Naramdaman kita. Grabe. Feel na feel mo yung energy. Okay? Ready? Begin. How you feel after giving pleasure or receiving pleasure na mga stories and all. Grabe. Naramdaman nyo, ano masasabi nyo sa partner nyo? Anyone? Yes, ma'am. Ako sa feedback din sa akin, super nakarelate siya. Napa-appear siya ng walang tigil. Kasi na-feel niya daw na parang kahapon na daw nangyari. Na-feel niya yung moment na yun, parang detailed siya na parang
anong araw na nangyari, tsaka pinda yung energy. Yeah. So, I feel so happy and na rin ako. Wow! Palpakan natin! Yes! Alright? Grabe. I'm so proud of you guys. Alam ko naman, kabisado din na to eh. Pero, kailangan nyo maalala eh. Kasi sa mga ganyang moment, dyan yung maaalala yan. Tapos when you go outside, di ba rin sabi ko lagi pag nag-workshop, di ba rin dito magkamali kaysa sa labas. Kaya, be 100% here. Pull out kasi nga, sa labas, wala na tayong kakompete dyan eh. Di ba? At the end of the day, maaalala mo yung ginagawa ko dito, madadala mo doon. So, partner B, sabi mo ako naman. Wala. Okay? So, kung may pleasure, may pain. Wala. So, nasa insurance industry tayo, gamit na gamit yung pleasure and pain yan. Kaya dito nyo may practice ngayon. So, what is that story in your life, even before, even right now, kung may nangyaring pain that really troubles you, you have to really go full out, ikwento mo, no judgment, just be all out, be open. Kasi in those emotions na gagawin natin, dun ma-incorporate yung habit of being in that feeling all the time. Okay? Sabihin, kaya mo mag-express. Yun yung importante. Alright? So, partner B, take a deep breath, inhale. Exhale. Medyo i-feel mo na yung moment. Kasi ito na. 3 minutes lang to. So, make sure you are aware of time. So, partner A, makinig ka lang. Huwag ka mag-judge. Okay? Huwag ka rin mag-a-advise. Hindi naman to therapy or counseling. No? This is a sales clinic. So, just receive, open body lang, listen carefully. Basta yung tango-tango ka lang kahit hindi mo na naiintindihan. Yan. Oo. Ganun yan. Ganun yan. Be with. Diba? So, partner B, ready? 3 minutes? Begin.
Alright, time's up. Take a deep breath, inhale. Exhale. Again, inhale. Exhale. So, partner A, give your open and honest feedback kay partner B. Kasi makakatulong talaga siya. Kung talaga maging honest ka. Kung talaga hindi mo naramdaman yung story niya, totoo pang nakakalungkot, parang party naman yung kwento. So, or, di ba, may fame ba doon? So, just be open and honest. Give feedback, okay? So 1 minute, ready, begin. Right, hands up. Take a deep breath, inhale. Exhale. Give your partner a hug. Sabihin mo, I'm here for you. Okay, anyone wants to share how they feel after the pain part? Kasi iba yung pace of pleasure, as you know, di ba? So how do you feel right now? Mas naging intense? Mas lumalim? Anyone wants to share? Yeah, Elmer, thank you. Kahit ko sa senior ng partner ko, naramdaman ko talaga yung fear, doubt, sa yung excitement in terms of the things na is going to right now. Pati nga ako minsan, so na yung parang ako gusto naging Ano ba si Elmer? Anyone else? Yeah, you want that? Yeah, please. So, isang sabi ng partner ko, feeling honest thing is para self-reflecting. Kasi once at a time, we have a same problem. So, it's ano lang, parang nagiging siya eye-opener that way for me. The way I feel about it. Galing. Grabe. Nag-review ka eh. Ayoko na sa akin i-touch. Pero dahil sinabi mo, kailangan talaga yun. So, dito kasi, it's what we call one of the neuro-linguistic programming techniques in selling. Is what we call mirroring. If na-feel mo na pinagdaanan niya ng client, na-feel niya na pinagdaanan niya yung sinasabi mo, patay. Tapos na yan. Feeling selling. Naramdaman niya eh. When I was 8 years old, yung mom ko, na-diagnosed sa cancer, tapos yung family ko talaga. Hirap na hirap kami. Tapos may ganong scenario din pala yung family nila. Patay na yan. Ngayon pala na-research ko before, na may ganon nila. So, it comes with investigation as well. On how you will really attack using pleasure or pain. You know what, yung anak ko ngayon, grabe, nasa almost 10 million na yung pera niya sa insurance. Kasi 8 years na ako naghuhulog eh. Talaga? Oo, kasi
2 months pa lang naman ako, kinuhanan ko niya. At talaga, 2 months rin yung ano. Alam ko, yung may bago may alam ko na 2 months yung anak ko, kaya ako 2 months rin sa ako. Kasi the pleasure of making sure mag-mirror tayo, patay ka. Kuha niyo? Yes. So nag-research din talaga ako. Yung kausap ko, mother, father, couple, tapos wala pang anak, iba rin yung mata ka dyan. Diba? Diba? So, you know what? When I have my wedding, grabe, wala akong ginastos. Yung sa plan lang na nag-mature. Oh, paano yun? Kaya alam ko, ikakasal na sila eh. Diba? Something like that. So, it's really what we call, what's the pleasure around it na mag-mirror dun sa client? What's the pain around it na mag-mirror sa client? Yun nga yung story to tell. At napaka-importante yun sa sales. Specifically, insurance selling. Kasi nagsasell rin ako ng real estate, ng ano yung sinisell pa natin? Yan. Hindi naman lahat kailangan yun. Pero since nandito tayo sa industry ito, grabe, iba yung impact nito. Okay, kasi when I sell real estate, bakit yung bahay? Diba? Hindi. Ito yung Albeo condo natin, no? Actually, I live in Albeo eh. Pag yan, binanatan ko lang na ako, 30 years old, I have properties na. For properties, ganyan. I have in Bali, I have in Formosa, I have Albeo, I have here in Sarendra. Yung kausap ko na 4 years old, 50 years old, sige, kuha na ako. Kasi, honestly, pag sa real estate selling, it's all about yabang lang eh. Parang ganyan. Nag-work na yun. Pero sa insurance kasi hindi ka pwedeng magyabang lang eh. Pleasure and pain talaga yung aatakin mo, emotional. And, you know, at the end of the day, di ba, kaya we pride ourselves in being a coach. Yes or yes? Di ba coaches tayo, hindi lang tayo planner or ahente. Being a coach, dapat master nyo na to eh. Kasi you go around emotions all the time. Okay? So that's one part of the F that we're talking about. The second part, and I guess the most important part, dun sa tatlo, kasi 90% of our businesses, closings, 90% ng nabibenta natin sa buong buhay natin is because of follow-up. 10% lang yung tingnan nyo. No. Tawag ko dyan instant eh. 10% lang yun. Sige, alalahanin nyo. You do a client call, first time mo na meet, kumuha ka agad. 10% lang yun. 90% of the time, you will do, and ito yung nakakalimutan ng mga sales person. Napaka-importante ito. At ito rin yung kadalasan, number 1 weakness na salesperson. I don't know why. Pero kasi when I started, isa rin yan sa mga weakness ko. Nakakatamad nakakainis nakakairita kasi nga ang daming rejections, ang daming delays, ang daming ginagawa sa atin. Now in the first place, follow-up is just simple. In my experience siya ngayon. Gusto nyo? Yes. Okay, simple lang yan. So partner A, partner B, face each other. So ganito lang yan. In 2 minutes time, alam niyo yung larong sagot mo, tanong pa din. So partner A, magtatanong ka, ang sagot mo, tanong din. Ang sagot mo, tanong din sa tanong niya. Walang magsasagutan, pero puro tanong lang yung sagot. Something like that. Yeah? Yeah? Parang, paano di ba yung that thing called tadhana? Yeah. Di ba yun yung nilaro nila? Puro tanong lang. Ang sagot, tanong din. Okay? So, palitan kayo ng tanong. In 2 minutes, tignan natin kung sino susumo. Okay? So, this is a challenge. Are you ready? Are you ready? Tanong ka. Ang sagot niya, tanong din. Tanong ka ulit. Tanong. Bakuha din ang tanong. 2 minutes. First, face your partner. 2 minutes. Ready? Begin. Okay ka? Sa tingin mo. Magsumunod ka ng sagot, kaya mo na.
Alright, time's up! Take a deep breath in. Exhale! Okay, ang saya, di ba? Komportable kayo gawin? Komportable naman? Yeah? Bakit hindi mo follow up? Because following up is 100% asking the right questions. Di ba? Like, ano yan? Ginagawa rin namin tindi. Sabi ko, okay, tayo dalawa, Leo. Anong suot mo mamayang gabi? Sabi niya, anong suot mo? Yan. Diba? Asking the right questions. Diba? Sir. Hello? Yes, sir. Kamusta po? Kamusta po? Diba, ikutan mo yung buhay niya. Kamusta po si Mrs.? Okay naman, no? Saan po kayo yun? Nasa office kayo? Ay, sakto po, nandito ako sa office. Malapit lang po sa inyo, puntahan ko kayo. Pero totoo lang, nasa bahay pa ako. Di ba ako naliligo? So, expected niya na ako. Di ba, call na ako. Asking the right questions, that's a follow-up. Follow-up doesn't mean, Sir, kukuha na po ba kayo? That's the number one no-no sa follow-up. Follow-up, ano ba yung mga tinanong niyo kanina? It's just the same thing. Nag-enjoy nga kayo eh. So, enjoy it. Ano number one, kaya hindi nyo na gagawa is you don't enjoy it. Enjoy the process of following up. No? Make that person your bestie, your best friend. Diba? Sir, kamusta? Nakita ko po sa Facebook, nag-golf po kayo sa Tagaytay. Kailan po kayo kabalik doon? Kasi gusto ko sana matuto mag-golf eh. Pero ayaw ko talaga matuto mag-golf. So mag-offer siya, puntahan mo kami doon. Punta nyo doon. Yung kliyente mo, may mga kasama siyang golfers, na ipapakilala ka kayo. Yes or yes? So opportunities. Wala. Pero sa totoo lang, isang buwan ka na naghihintay sa oo niya sa proposal mo. Pero ang follow-up mo, hindi naman sa proposal mo. Pero what do you think pagdating mo doon sa golf range? Anong mangyayari? Anong pag-usapan mo? Sa kanya naman gagaling doon. Oh, yung pinapose mo nga pala, sinend mo sa email ko. Okay na yun. Business ko na lang kailangan. Na mag-o. Talaga sir, don't worry about it. Ako lang, yung urgency lang kasi baka mamaya, pagka-swing nyo gano'n, ma-stroke po kayo eh. Diba? Sayang naman po eh, kung bumuha. Ganun ba? Sige. Diba? Pagkita ka na sa rin, kung ibigay siya. Honestly guys, it's so natural for me to do it. Sana ko ganun din kayo. Kasi without the follow-up, sabi nga nung Grant Cardone ko ito nakuha. Follow-up fortune pa nga yun. Follow-up fortune. Sulat yan. Follow-up fortune. Sabi niya, yung pera na gusto nyo, kaya kayo nasa sales, nasa follow-up. Kasi everything is a follow-up, di ba? Nag-present ako kay Leo, okay, proposal, okay. Nagkiwalay na kami, nagtanong ko kung kailan mag-meet. From then on, follow-up na yung pumapasok sa story na. Di ba? Pag naghiwalay na kayo, pero hindi nga, 10% nga talaga kasi yung instant eh. Paano yan? 90% of your sales, base sa follow-up. So kung mababa ang sales mo, dito ka mahina. Ganun lang yun. Guys, I trust you with your presentation. FPs, lahat. I trust you with all that. Mamamaster niyo yan. Pero kahit anong galing niyo dyan, kung hindi ka marunong mag-follow up creatively at marunong talagang umistorya or umilalim sa pag-follow up, wala mangyayari sa'yo. People follow up to me. Clients follow up to me. Gusto niyo yun? Yeah, because I follow up with them with something that they want from me, not that hindi yung gusto ko sa kanila. Yes or yes? Yes. So, siguro ko, nakikita nyo sila, yung mga tao, nagpo-post, ay, ginagawa mo rin naman yun. Like, may client ako, isang engineer, or may isang contractor akong client, yes or yes? Tapos, magpo-post yung isang tao, or magpo-post ako, hi, FB friends, looking for any contractors. Eh, alam mo, contractor yung client mo eh. Tapos magre-request siya, uy bro, contractor mo, mag-message siya sa'yo. Uy, sakto bro, alam mo nga eh. Kaso nahiya lang ako i-approach ka. By the way, meet tayo ganyan. Pag-meet nyo, pag-uusapan nyo na rin yan. Kasama na yan sa pag-uusapan nyo. Yung proposal mo sa kanya, nakatagal dyan ang tinidelay. Diba? Yung product na gusto nyo pag-usapan about yung sinsel mo. Kapag uusapan niya, maniwala kayo sa akin. Kasi at the end of the day, ang ayaw mo nga ma-reject mo lahat, diba? So you must be creative in doing follow. Huli ka, yung mga terms namin ni MJ, yung mga tao. Huli ka, pag nag-chat-chat, huli ka, ibig sabihin, done na yan. The fact that they want to meet you, done na yan. Sabi nga ng yung guru ko sa real estate, pag yung tao, napapunta mo na doon sa site, nakita na yung bahay, 90% bibili niya. Kasi napapunta mo na kami, nag-prepare.
Kung titingin-tingin pa yan sa iba, pera pa lang ng commission, tapos na yan. I mean, kaya lang naman sila nagtitingin sa iba, baka hindi ka nila feel or hindi mo na ibigay yung best mo yun sa scenario. Pero pag napapunta mo na, even with insurance, pag napaupo na kayo, make the most out of it. Diba? So make sure na establish nyo talaga yung connection, establish nyo po na lahat. Kasi pag nalaman mo lahat sa kanya, mas madali na mag-follow up. Diba? O kamusta na po yung pulso nyo? I heard na hospital daw po. Grabe po talaga yung mga hospitalization cost ngayon, no? Diba? Buti na lang po yung anak ko, meron siyang plan. Yeah. So it's all about making sure that you, as a person, marunong ka niyan. Kasi kasama talaga yan, guys. Dito pagiging artista or what, kasama talaga yan sa buhay ng sales. Okay? Yes or yes? Yes. And lastly, to make sure makompleto na natin yung tatlong F sa structure natin, no? When I was in real estate, I earned so much. Nakakapagbili nga ng mga properties and all, di ba? Basta pagtayo ko mga business, pero bumagsak din lahat eh. So noong 2010, 2011, nag-start ako mag-explore. So, nauna ako mag-register financial planner before maging insurance agent. So, nagkakaroon muna ako ng registered financial planning. So, naging RFP ako 2011. So, RFP ko, may mga nakilala ko sa insurance, ganyan. So, naturuan ako, nagkaroon ako na itong F na to is all about financial awareness. Okay? Yan yung kailangan yung structure din as a person. Sabi ko nga sa team namin, hindi ka pwede pumasok kung hindi ka financially literate or aware dun sa mga products na meron yung company or yung kung ano man, kung saan man. Okay lang. Mas importante, number one, insurance ka, marunong ka mag-invest, tuturuan ka ng coach na nag-recruit sa'yo. Dapat ganun. Dapat ganun din yung maging samahan nyo dito. No? Meaning, kahit anong galing mo sa sales at may pera ka, hindi ka marunong ba? Sa pera, wala kang financial awareness, ubus din yung pera. So start from zero ka na naman. And hindi madali yun, guys. Kasi ako rin, ganun yung nangyari sa akin. Before I built up yung company ko, so back to zero, scratch. Nag-negative pa nga ako eh. Yung mga huli kong pera, saan ko nilagay? Sa education. Nagbayad ako ng para mga seminars sa Singapore, yung mga kay T.R. Becker, yan yung RFP, yan yung mga panahong medyo down na down yung income ko talaga. Pero yung mga nakitira kong pera yan. Diba? Diretso. Ininvest ko sa sarili ko para mapunto ako. And since I know na, alam ko hindi na ako magkakamali kasi kaya ko ulit, kaya niya yan, kaya niya pumunta sa tao, magkaroon ng magandang income, pero ngayon marunong ka na sa pera, so dire-diretso na yan. So what does it give you? Balik tayo sa kanina. Consistency. Consistency sa skills, consistency sa internal mo, consistency sa pera. Okay? Mapaka-importante yan. So dapat may incorporate yan sa buhay nyo. And ako, as a person na nanggaling mo sa pinakabagsak talaga, grabe. Iba yung feeling na meron kang alam kung paano talaga mag-manage ang pera. And hindi ko na yan ituturo, marunong na kayo yan. Pero, just to give you a glimpse of how we do it, okay lang? Yes. So, yung iba kasi tinuruan ko naman na nito, pero nakikita ko ang daming bago eh. So, ituturo ko sa inyo kung paano kami nagkakaroon ng sobrang daming cases. Yeah? Kasi ito rin yung sinusunod namin sa buhay namin eh. Yes or yes? Yes. Okay. So, it's a simple presentation that what I call, dito rin yan sa libro ko. This is what I call levels of investment. So there are 3 levels of investment: protection, interest, shock, speculative. So dyan na nahati-hati ang mga kung ano-anong products na binibenta out there. So if you want to do business, networking, if you want to do stocks trading, forex, andyan yan sa speculative. Meaning, kailangan, this is active income. This 2 is what we call passive income. So yan yung na-establish ko sa buhay ko ngayon. Right now, sa protection investment, isa lang naman ang product na meron dyan, PUL. So pag-present ko, ito yung intro namin sa client before kami mag-FP. I love your FP by the way, pero ito yung intro. Kasi minsan hindi mo naman kaya i-break yung isa sa FP, di ba? I mean, ang haba nun eh. You know, minsan nagmamadali yung client. So ito muna.
So ito yung ginagawa natin. Pag naiintindihan ko ng client, saan siya unang-una mag-invest sa treatment? Kung talagang naiintindihan niya, saan siya unang-una mag-invest? Sa? Ay ma'am, accredited po ako sa FW. So I can offer you. So, pinupush natin yung client to really make sure, kaya I think number 1, siksik na siksik yung VUL. So, I'm paying almost 1.5 million a year, my personal VUL. 19 plans yan. Film Life, Manulife, FW. 19 plans. Bakit naging 19 plans? Yan yung sinasabi ko sa inyo, kaya kami nagkakaroon ng maraming cases. We have what we call hierarchy. So, selfie, partner, kids, other loved ones. Sino gusto mag-volunteer? Mabilis lang po. Anyone? Alam mo, hindi ko pa narinig dito, kumatay, sige, present. Yes, sir! What's your name, sir? Darwin! Malapalan si Darwin! Yes! So, Darwin, meron ka na pong sarili mong plan? Yes, thank you. Meron yung may partner na po sila? Yes. Meron na rin po yung partner nyo? Yes. It's very personalized. Wow! Congrats. May mga kids na po? Ilan taon na po? 2 years old. Meron na rin po siyang plan? Additional plan? Wala pa. Asterisk lang yun. Other loved ones po, like parents, mother, ilan taon na yung mother, father? Sakto, alam mo, bakit 70 lang ang mga class, kailangan take-advantage natin ito. No? Kasi nung nag-70th birthday po yung lola ko, nakakuha na po siya ng claim. So, di ba? So, may tatlo agad akong benta sa'yo. Isang tao lang. When I see you in person, I don't just see you as you. I have so many clients under you. Naiikutan ko. 1 person, 3 cases. Diba? Nagulat kayo yung mga cases na dadami. Yung iba, isang pamilya lang yun. Pati yung mga iba pa, relatives, sinasama na. So dito sa other loved ones, dito nagkakatalo-talo. Ito yung sinasabi ko na pag nakasukan pa ng ibang ahente ng insurance, sasakit loob mo, di ba? Sa client mo to eh. Tapos yung other loved ones niya, hindi ko pa na-maximize. Usually yung tao, yan yung mga tinutulungan din. Mamangkin, gusto rin nila kawalan. So, ikutan yun. Dapat lahat yun. So, may tinutulungan ka rin pamangkin. Pero kung tinutulungan orphanage, I mean, ang daming possibilities. Yes or yes? Yes. Sa isang client pa lang. Tapos umaangal ka sa universe na wala kang client. Yes or yes? Sobrang dami mangyayari. Diba? So, usually nag-joke pa nga ako dyan sa other loved ones, diba? Kasi usually, may kabit ka ba, sir? Joke. Other loved ones. So yun. Thank you pala mga lahat, Darwin! O, tatlo yung benta ko sa'yo, na inaantay. So, yun yung iikutan mo. Diba? How many people do you see in a week? Grabe. Kahit isa lang yata minute mo, baka ubus na yung angkan nila. Isang linggo pa lang, hindi ka na magkadamugaga umikot sa angkan nila. Hindi nyo lang naman minamaximize eh. Now, I have this client sa Tondo na nasa level 3 na siya, meaning yung family nila okay na, nandito na kami sa mutual funds to or mga financing, mga out there. Tapos, dito na sila, pinagtayo ko na sila ng laundry shop there. Nakakadalawang laundry shop na kami na tinatay. Tapos, ngayon, ang dami po pumapasok sa angkan nila. As in, dito, yung asawa ng kapatid ko, asawa lang, gano'n. Papasok na lang, papasok. Kasi nga, talagang, suyod, gano'n. Importante yan, guys. So, paano nangyayari yun? I'm asking what am I asking? There are questions around it. So, lagi kong balat dyan, I need to protect every one of you because, face it, sir, if something happens to your mom, di ba maglalabas ka rin ng pera? Sana, sir, makonsider mo rin yan. So, how much ba can you save every year? 100,000. Okay, sir, i-divide natin yan sa lahat ng pwedeng maging kasama din sa so 100,000, divide natin. Sa kids mo, 50,000, 25,000, whatever. Kayo na bahala mag-month yan. Pero, that's the point. You get more cases kasi
dapat walang butas eh. Yun lalo sinasabi. Walang butas yung family. No? I have this client of mine, nung hindi ko pa ito alam, film life days, wala pa kami ganun structure. Ang nakuhanan ko ng client, seaman yun, ang nakuhanan ko syempre seaman, ang namatay yung asawa niya babae. O di yung seaman, ang problema, ubus lahat ng ipon kasi wala siyang, stage 4 agad eh. So, nagpagamot na, namatay pa siya, di ba? Hindi ko na protektahan yung asawa eh. Dapat yun kompleto eh. Kasalanan ko yun, honestly. Kasalanan ko yun sa planner. Kompleto mo dapat yung nangyari. Eh kaso mapilit si sir na siya muna. Huwag ganun. Kaya kung umpisa pa lang, intro pa lang, gano'n na yung intro namin eh. Sir, as your service, diba? As a service to you, yung buong pamilya mo, i-insure natin. Ganun. Dictate it. Diba? Kasi, ano naman yan, at the end of the day, negotiation lang ako. Brian, pwede bang, ganito yung mga usapan. Brian, pwede bang, Coach Brian, pwede bang kami muna ni Mrs. Tapos, next month yung anak ko. Ano sasagot ko? Sige sir, kung yun lang kaya na next month po. Okay na ba yun? Okay na ba every month may benta kayo? Kung inarandam yung benta ko, yung January ko na benta, February galing ko sa January, February, March galing ko sa February, ganun. Ganun siya. Hindi na siya yung parang every, yung client, mapapagod ka. Yung client, okay, meron, pero hindi talagang yung client, guys. Old client, believer na, maximizer through this structure. Yes or yes? Yes. So, to end our session, I really honor you guys for being here. But of course, hindi naman mabubuhay private kung wala yung third, which is the most important talaga. So, simple lang sasabihin mo dito. Napakalinaw naman yan eh. Diba? Sino rito yung mga nagpa-part-time? Be honest. Yeah. It's okay. Because back in 2014, part-time ako from February to August. So I resigned from a VP job, sales marketing and VP na ako ng sales. Sa may-ari ng my phone yan. Sa parang yung my house yung brand nila. VP na ako. Ewan ko, alam niyo yung iba, alam niyo yung nangyari sa Tacloban? Kami yung sales ko yung sa mga pala, maganda naman kasi sales ko yung ilagay ito ng mga houses, yung mga portable houses na kailangan i-build agad. Ako lahat nagbenta sa Tacloban sa mayor ng Pamela. So, nakakota kami. Pero ang point ko, kahit ganun yung pinagalingan ko, I left it. Joining Film Life, I left it. Kasi hindi ako mag-MDRT. Sabi ko, 3 months na mag-MDRT. So, August na yun. Sabi ko, sige, I'll resign. I resigned on my birthday. Tapos, October, MDRT ako. Why am I saying this? You can be a part-time you here. Part-time you, pwede part-time results, part-time success. Yun lang yun. Ganun kasi yung sinasabi sa mga part-timers ko rin. Accept it. Part-time ka, edi part-time results lang makukuha mo. Yung another result mo, nandun sa kabilang part-time. 50-50 success yan. Diba? So if you want to be in that successful consistency mode, na sinasabi natin dito sa sales, full-time you, sobrang lalim ng passion mo rito, and meron kang structure na sinusunod. Dito rin papasok kasi yung mga coaches, mentorship, yan. Yung ginagawa nyo ngayon, being here, kasama dito. So at the end of the day, pag kompleto to, I don't think anyone here wouldn't be successful here. Sobrang easy-peasy. MDRT, baka TOT pa kami. Diba? Kaya. Honestly, kaya. Hindi ako nag-leader, kaya ako ng TOT, and I know it. Yung heart ko lang ngayon is nasa expansion and leadership. Because it's just making sure na kung may nakagawa ng iba, follow their structure, malalim rin naman yung hugot mo, katulad nila. Kung buo ka naman nandito, what else could go wrong? What else could go wrong? Wala na ako nakikita eh. Hinikutan ko na yan. Paikot-ikot. Tapos you have this great thing pa to back it up. Alam pa kanya naman yung I am last minute there. Ang dami nag-a-advise sa groups ko. Kaya ako mga binaya yung structure eh. Diba? Kasi I want something na parang ganito. Diba? Yung ganyan. So napakapala nyo na nandito kayo. And I honor you for that. So everybody stand up. So,
So what we're gonna do is we're gonna face our partner, because this is how we do it. We're gonna honor and thank you our partner. As the song goes, non-stop attitude of gratitude lang dun sa naging partner mo for today. Kasi of course, hindi naman mangyayari yung learnings kung hindi mo siya na-experience with your partner. So yan, mga first time yung siguro nakausap, yan, or close na kayo, yan. So say thank you, say honor that person, make sure masabi mo na lahat, and hope for them. Yung mga gusto nilang gawin dito, goals nila sa I+, goals nila sa buhay, hope for them. Bigyan mo sila ng hope, but they can really do it. Alright? So the way we do this, nakakita ko. So hold the partner here, to your partner here. So sorry. So I'll say thank you. Alright? But here you go. So buong song yan eh. So pati hindi yung song, I'll say switch na lang. So huwag natin kuhanin yung lahat ng oras naman, please, yung mga matadagdag dito. Makubusin yung oras kakapin. So, hatin po tayo sa song. So, mag-switch na lang ako. Sabihin ko, switch na, partner Nico naman. So, partner Nico, magsisimula. Okay? Face your partner. Do the position already. Yan. Say thank you. Pull up. Ready. Begin. Alright, time's up. Give your partner a hug. Okay, thank you. Alright. So guys, before I leave, I just want to honor and thank everyone here. And on behalf of PC Alliance, on behalf of our team, I'm honored na makasama ko ulit kayo. And yeah, looking forward for more banayibans and all yung mga ginagawa natin together. Kasi alam namin na open yung team ko to really join calling, di ba? Talagang okay ako, sige go, di ba? I mean, go with them or be with those people. Kasi in sync naman, na-line naman tayo sa isa't isa. That's what matters. So, I'm looking forward for your success, guys. Sobra. And, everything is possible. You just have to believe that you can do this eh. Yeah, like me, wala akong alam sa insurance before eh. Diba? Ganun lang yun eh. Pero I learned to master it because I really want to happen na mangyari siya. So kayo, talagang gustuhin nyo lang. Walang posible na hindi nyo magawa. Okay? So, of course, bye-bye for service. Thank you so much.
Hindi lahat mas kwento na nasa libro ko, pero I think everything na important naman nasabi ko sa inyo. So, yeah, if you wanna grab a copy of my book, nandiyan yung secretary ko, si Han, tsaka si Luis, inaatid ko sila. So, para at least, makapunta kayo later. So, yun. But sinabi nga ni Tony Robbins, decision, coming from the Latin word, diba? Incision, diba? So, to cut off from, ibig sabihin, pag nag-decide ka, yun na yun. Cut off. Ibig sabihin, tinanggal mo na talaga lahat ng possibilities na bumalik doon. Diba? You cut it off. And wala nang balikan. Decide to make act. Okay? Thank you. Next. Yung question ko lang po is, paano po kayo ginagawa yung background checking sa client, lalo na po if, kunwari cold market siya, ganun, hindi mo siya masyadong kilala, paano niyo po ginagawa yung background checking? Thank you. What's your name, ma'am? Brenda. Miss Brenda. Thank you for that question, Miss Brenda. Nung mga panahon na hindi ko ba kaya magbayad ng assistant, saka wala pa yung leverage na gano'n. Siyempre, you do it on your own. There's Facebook, there's people around that connections na pwedeng makapagkwento who's the person all about. Especially pag mga VIP. Kailangan talaga background check and kung ano yung mga gusto niya, medyo makuha mo talaga. Kasi yung mga gagamitin ko, for example, I have this client na gusto niya yung gusto niya yung forma ko na gusto niya yung forma niya, kitang-kita ko sa mga pictures niya na lagi siya walang medyas. So when I went to his office, actually siya yung nag-print niya. Isa siya mga biggest client ko. Siya nag-print niya. Isa sa mga malaking printing agencies sa Manila. Yung suit ko, nung pumunta ako doon, yung walang medyas. Okay, pagpasok ko pa lang, inantrap ko na yun, napapansin niya. Something like that, you know. Then, yeah, sinabi niya, uy, grabe parehas tayo, ganyan din forma ko. Well, sir, alam mo naman kung sino talaga mga magkakaparehas ng pera. Yung mga magkakaparehas ng suot. So, anyway, easy deal kasi nga meron agad connection. You do the research, Miss Brenda, because of the connection. Diba, meron tatlong klase ng alam nyo ito liability, connectability, reliability ba? Sa connectability yung papasok, kaya mo ginagawa. So, time na mo rin doon, guys, kailangan talaga. Para mag-private investigator, masaya nga yun di ba? Di ba, hilig na, ang Pinoy mahilig chismis, di ba? So, yun. Gamitin yung talent natin mga Pinoy na rin. So, Facebook, research. Tapos ngayon, may assistant na ako, i-opus mo na lang. Diba? Patanong mo kung sino to, ano yung profile niya. Tapos bigyan mo ka ng brand para ka talagang NBI agent. Which is exciting. That's what's made your job exciting. Thank you. Last. Coach, I want to, Coach Brenda, I want to ask, yung first year na MPRT mo ba, ang clients mo, target market mo na yun, or wala ka set na clients na yun, or sort of guide mo na lang na clients. So may typical ka bang target market talaga for your 4 years in here? Thank you, very good question. Ang tawag natin dyan is niche market. Lahat tayo may pinagalingan, yes or yes? Of course. Galing ako ng real estate, inaral ko mabuti paano i-position yung insurance. Kasi, di ba? Ang pinakamahirap actually pero ang pinakamahirap is, ito yung ginagawa mo before, biglang nagbibenta kang ganyan. Yes or yes? Yan. So, paano mo kayo i-position yung sarili mo na well accepted yung dating, tama? So, ganito lang yan. Real estate ako galing, ma'am, I transitioned into being a financial coach. Ewan ko, siguro nakikita mo naman yung mga post mo, grabe. So,
being a financial coach, meron po akong natuklasan na you can earn from your property loan. So yun muna yung naging niche market ko in the first place. Yung property loan, we call that MRI. Meron kaming workshop na ganyan almost every quarter kasi nga gusto rin namin i-distribute yung knowledge na maintindihan yung MRI. Kasi everybody na nag-loan, meron insurance dapat. Required yun ng bank. Under BSP Circular number 76. So, kung required yun ng banko, is it a sale na automatic? Yes! Kasi nga, it's all about just trusting you. Kasi gusto yung kumuha ng MRI na yan, kung sasabi ko. Pero at the end of the day, ano ba yung MRI? Insurance din yun. So, you offer mo yung POL kumpara sa traditional. Kasi the MRI that is really going out, yung talagang binibili natin is traditional. At least walang kinikita. So, explain what happened. So, ganun yung niche market na ginawa ko. So, nag-MDRT ako honestly ng first year dahil sa MRI. Talagang nag-focus ako sa isang niche market. Tapos, kasi hindi mo na yung may MRI, di ba? Tapos pasok mo yung structure namin. Sale, partner, di ba? So, isa-isa mo rin. So, from there, nanganak na lang ng mga anak yun. Okay. So, find your niche market. Saan ka ba galing, Miss Joy? Saan ka galing? Okay, so, OFW market mo, for sure, marami yan. Ang kailangan mong i-master kung paano sila mapapauwi. Parang gano'n. Make something ganun branding. Parang OFW, financial coach, whatever. Gawa ka ng branding na yung niche market mo, which is, siyempre, parang makilala ka ng right? Ano ba ang pinakagusto nyo? Makauwi sila, mas-spend time yung family nila, with their family, na kumikita sila na mas malaki. So, paano sila mag-invest? So, doon mo ikutan. So, papasok dyan, retirement planning, dami papasok dyan. So, ganun mo siya i-project. Kasi mas maluwag yun. Kasi ipo-project mo rin na yun na yung ginagawa mo. So, focus ka muna doon. Huwag ka muna pag-aral ng ano-ano itong mga. Promise, maniwala ka sa akin. Mabubuang ka lang, kakaaral ng iba. Huwag muna, i-focus mo yung gano'n, then, saka ka mag-compensation afterwards eh. Unti-unti mo na yung may papasok sa arsenal mo. So ito, ngayon, kahit sino, pwede mo nang i-offer yung ano-anong bagay sa kanila. Pero nagsimula ako sa ganun. Okay? So, naglaro ko kasi ng financial planning, guys. Sobrang lawak, di ba? So, make sure you focus on one thing. I-master mo muna yan. Tapos talaga, unlimited clients yan. Paniwala ka. Huwag mong iisipin, never think na OFW lang magiging client. Kasi nga, iikot yan eh. Tapos yung ilalim nila, di ba? OFW, may pamilya dito. O, tapos na, di ba? Ganun. Alright? Ako naman, last question ako. So, question two is, what's your top one or your best quality that makes you successful? Sa sales, sa life, what's your best quality? Consistency pa rin talaga. Consistency is really what will make you successful here in anywhere, in any sales field. Consistency. Kasi nga, di ba? Sa sales, meron tayong kasabihan na you're only as good as your last sale. Ganun yun. Ganun ka. Yung naging mentor ko sa real estate nung nagsisimula ako, hindi kami pinapansin pag wala kami benta sa office. Hindi kami kinakausap. Kasi nga, we are only as good. Friends tayo pag may renta ka. So, ganun ako na-train. So, ang point ko, since ganun yung sales, di ba, make sure yung consistency mo hindi nawawala. Kaya nga, since I joined 2014, never pa ako na zero month. Di ba? Bakit? Kasi I make sure yung consistency ko nandun. Kasi yun yung mag-build eh. Pag na-build mo yung habit of consistency, mindset mo, never ka masi-zero month. Kaya sa DC, mataas yung activity namin. Kasi pag may 0 month, next month tanggal na sila. Kaya mag-risk kami tanggal. Honestly, pag dalawang 0 month ka na, magkasunod, tanggal na. Tapos, I think ngayon, ginaya na yung Miss Bonnie. I-implement na sa buong SG. Yung mga pumasok ng January. Pupirma kayo? Napirma kayo contract? Yun. Galing sa akin. Siyempre, may mga leaders meeting. Nagsasuggest kami ng mga ganyan. Ako nag-suggest yung pasensya na kayo. Pero we need to upgrade eh. I mean, di ba? 2 buwan wala kang benta, di ba? So consistency is really the key to make sure mapunta ka dun sa space na, wait, di ako papayag. But 30 days yan naman, di ako papayag. Ano yung gigil ko? Alright? Thank you.